Oh, kutagat. Ginamoy daraw ta. Sugad lo. Ano siya, puga. Oh, pugi ni kulot. Di ba kami turnal? Sabi yan to kami pagurnal. Higit ni Jacob. Pagkagutit dara. Mga kabarugahin. Ano? Ano siya? Natahob. Natahob na naman. Yan po yung mga... Ba? May magkakamang. Pagitin malagay din eh. So, may pagmumulid-pulid. Po, Bungbong Sara. Kumusta na ang buhay ngayon? Umunod na ba? Tama na ito. Tako. Ito po guys yung dadalhin ko. Tama na yan. Masyado nang mabigat yan. Nagdaki pa. Bukan mo guys. Bahala. Kamkay. Mura ambulansya nga niya. Focus na akyatin namin. Yung dala ko, hindi pa ako nagdalang marami, hindi po kasi sanay. Hirap po maging paraglukad. Nabadbad pa ko siya ng kawo. Nabadbad ang kawo. Wala dito ilarom. Di, ready tat kinuhan. Wala na. Wala naman adagutay na la.